What up guys? That mga Choy. At nandito tayo sa bahay at bagong linggo. At alam nyo ba saan ako? Ayun. Muna sa bahay. So, Bohol, man. CR. Yan, CR. Sama na eh. Sama. Vlog. Alright. Okay. So, papunta kami ng Bohol, no? Puti, no? So, papunta kami ng Bohol. Kasi doon ako. Siyempre. Kuya, pasok tayo kuya. Nawa lagi ang foam sa lap-lap. Maging gamay, no? Okay. Kaya ang guot siya. Good siya, no? Yeah, yun po, no? Yun po, no? So yun po, no, nandito na kami sa Davao Terminal papuntang Cagayan at ngayon ay alas 12 ng gabi. Yeah. So yun po, no. 8 hours later. Up, mga Choy, nandito na po kami sa Cagayan. Bago lang kami ng baba sa bus at narito kami sa Market City. Kakain muna kami ng Jollibee para sa breakfast namin. Kaibigan, tapos na kami kumain. Yeah. Yeah. Buenas me kawan. Kalimutan ko. Saan tayo pupunta, kuya? Sa Llambert kayo dito sa Cagayan. At naghihintay kami na magbubukas ulit kasama yung kapatid ko. Benta daw ito magbukas. Balik ako pagbukas ko. So Wzzzp po, nandito po tayo sa Green Lane ng Lemeski Mall. So kaya? Yeah? Then, yun. Quiet lang mga kaibigan. Ganda. Green Lane. Puro salaman. Quiet lang, chill. Yeah. Wzzzp?
nandito kami sa hallway papuntang overpass ng somewhere there, somewhere down the road. Kaibigan dito sa Cagayan. Yeah. Nakatakan lang. Lakad na. So, again, Balik na naman tayo. sa ang dinadaanan namin kasi hindi pa tapos pagpasyal ng Llambert kay mall. Ang mall nito ay malaki, no? Diba, no? State fact. Oh, hold up. So, nandito kami sa Centreo Ayala Mall, isa sa malaking mall sa Cagayan. Hindi second mall na nasyal namin yun. Lakad lang. Wzzzp mga Choy, at nandito na kami sa pier at naghihintay na mag-board, tapos boarding na tayo ngayon. So ayun, yeah, let's go. Mamaya na lang babalik lang tayo pag nasa loob na tayo sa barko. So what up guys, ayan po, nandito na kami sa barko. Maraming pasahero. May nalang.
boses ko sa mga pasero na natulog. Doon, bumubuka na oh. Ha? Ang? Sa? Ito. 8 hours later. So, Choy, nandito na kami sa Bohol.